The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Costa ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Backs. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ina ang humingi ng tulong para sa kanyang panganay na anak na nangangailangan sumailalim sa isang operasyon dahil sa sakit nito sa puso. Makakausap natin si Nanay Paula Isguera. Magandang hapon, Nanay Paula. Magandang hapon po, sir. Opo, Nanay, kamusta na po ang kalagayan ngayon ng iyong anak? Ang anak ko po ngayon, nasa bahay po. Nagpapahina po. Naghihintay po siya ng ma-opera po siya. Opo, so ibig sabihin hinihintay na lang na maoperahan po itong anak nyo? Opo, kailangan po muna namin makanikom ng sapat na pang-opera niya. Saka pa lang po siya ma-operahan. Opo, ilang taon na po itong anak nyong si Allen? 19 years old po, sir. So nag-aaral pa ito, Nanay, or na-stop to? Nag-aaral po siya first year college sa BSU. Na dahil po sa sakit niya, nahinto po siya, sir. Opo, anong kurso sana ang kinuha nito, ma'am? Puso po net drafting po, sir. Okay. So, kailan ito, ma'am, nagsimula itong sakit niya sa puso? Ang ano po, ang alam po kasi namin, bata pa lang siya, ang sakit po niya, hika lang, kasi may hika po ako. Ngayon po, pag na sinusumpong po siya, ang iniisip po namin, hika lang po talaga. Opo. Pero nung na-confine po siya, itong February 10 lang po, tapos pinatudeeko po siya ng doktor niya, dito po sa BNP sa amin. Ang sabi po, sakit na po sa puso at rheumatic heart disease na daw po. Sabi po nila, for operation na po kasi malala na daw po siya. So, okay. So, ibig sabihin, Nay, pagkakaalam nyo is sakit lang sa hika. Tapos nung Opo, sir. Opo, nung kaya nito sa ospital, dun nyo palang nalaman na meron na pala itong komplikasyon sa puso at malala na ito. Opo, sir. Opo. Kasi po, yung sintomas po niya, yun nga po, hirap po siyang huminga, madali po siyang mapagod, tapos sunod-sunod po yung ubo niya. Opo. Anong klaseng sakit daw ito, ma'am, na natamo niya? Rheumatic heart disease po, sir. Severe na daw po ito. Yung valvula po niya, kailangan pong palitan. Yun po ay sabi ng doktor. Kasi po, yung dugo po niya, 93% hindi po makalipat sa kabila. Bumabalik po sa puso. Dahil Opo. po, dahil sa dalawa niyang valvula, kailangan po talagang mapalitan para mag-normal po ang daloy ng dugo niya. Okay. So, maliban, ma'am, sa, kumbaga, hinihika or napapadalas na nangihina ito, ma'am, ano pa yung mga epekto nito sa kanya, itong sakit niya?
Yun lang po ang nakikita ko. Basta pagka naglalakad po siya, pagod na po agad siya. Lalo po sa hagdanan, pag umaakyat po siya, hirap po siyang, baga hinihingal po agad siya. Okay, sa pamilya, opo, sa pamilya niyo, ma'am. Sige po, ma'am. Ipatuloy niyo po. Bago po siya ma-hospital, ang nakita ko po sa kanya, na sa amin, yung puso po niya, yung dibdib po niya, kita po, ang lakas po ng dibdib, tibok ng puso niya sa dibdib. Okay. Ito ba, ma'am, sa inyong pamilya, si Allen lang ang merong ganitong sakit? Or meron pa kayong kapamilya na meron ding ganitong sakit kay Allen? Ito po sa side ko, sa pamilya ko po, sa side ko po, wala po kami talagang sakit yan. Ang sakit po sa amin is hika po. Pero nung pagkatapos po siyang makumpay, doon ko lang po nalaman na doon po sa side ng tatay niya. Opo. Meron din po siyang pinsan na ganun din po. May sakit din po sa puso. Pero yung sa kanya po, nakukuha pa naman po sa gakot. Yung sa anak ko po kasi, hindi po namin alam, kaya napabayaan po namin. Dumala po siya, sir. Opo. So, ibig sabihin dahil sa kanyang sakit, ma'am, nahinto po ito sa pag-aaral. Opo, namin po sa pag-aaral. Kasi po, yung puso niya, lagi po silang nagdodrawing sa gabi, anong oras na po siya nakakatulog. Tapos higisip po siya ng maaga para pumasok. Kumbaga na ano po yung puso niya, napagod po. Kaya Opo. siguro umano. Opo. In case, ma'am, na may mga araw na tinatamaan po siya ng ganitong mga epekto, ano po yung ginagawa niyo o kadalasan na ginagawa niyo po para maibsan itong nararamdaman niya, ma'am? Basta sir, nagpapahinga lang po siya. Tapos, nakatutok lang po sa kanya yung electric fan. Pero ngayon po kasi, nakakatulong po yung binigay na gamot sa kanya ng doktor po niya sa Philippine Heart Center. Opo. Medyo naibsan po yung hirap po niya sa pagod po niya, sa kasingal po, na ano naman po niya. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, Kaya, meron na itong Kaya lang. maintenance. Pansamantala lang po yun. Ang gusto lang po talaga ng doktor namin, ng doktor niya, bilisan po namin ang pag-iupo ng GL kasi po, baka daw po gulugin yung puso niya. Opo. Kasi valvula po ang problema eh. So ngayon, ma'am, paano niyo po natutustusan itong pangangailangan niya, especially sa gamutan niya sa araw-araw po, ma'am? Pinagsasabay ko po yung trabaho ko. Pagka po may pasok ako, nagtatrabaho po ako. Tapos pag wala pong pasok, yun, naglalakad po ako ng papel niya. Tapos pagka minsan, pagka kinakapos po kami, inaabot-abutan po ako ng nanay ko. At maliban sa'yo, ma'am, ano po yung trabaho ni Mister? Iwalay po kami ng mister ko po. Ah. Yes na po. Okay, so ibig sabihin, ikaw na lang mag-isang tumataguyod dito sa lahat ng gastusin dito sa anak niyo, ma'am? Opo. Pero pagka may trabaho po yung tatay niya, nag-aabot naman po. Saka tumutulong naman po mag-ipon ng GS. Kaya lang talagang kapos din po siya. Opo. Pero alam naman ni Mister na meron ng gamutan itong si Allen? Opo. Pag nakakakuha po siya ng tulong, inaabot naman po sa amin. Pero siya rin po kasi, minsan madalas wala rin pong trabaho. Kaya hindi po siya nakakapag-abot. Opo. Ikaw, ma'am, magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw? Ang trabaho ko po kasi, mananahi. Pag Apo. po may magpatahin sa akin, doon lang po ako kikita. Pag po walang nagpatahin po sa akin, wala po ako kikita. Opo. Kaya ang tansya ko po, sa isang linggo, minsan 1,500, minsan 2,000. Sa ngayon po, ganun ang kita ko dahil nag-aayos po ko ng papel ng anak ko. Ito bang kinikita nyo, ma'am, sa pananahi? Sumasapat naman ba ito sa pang-araw-araw nyo, especially ngayon na may gamutan na itong si Allen? Hindi po, sir. Kasi po sinisingit ko po ang pag-iipon ng GL ng anak ko. Dahil hindi po ako makapag-focus sa trabaho ko. Pag po na-operahan yung anak ko, makakapag-focus na po ako sa pagtatrabaho ko. Pero sa ngayon po, kailangan po namin po, sir. Okay. Pag
kausap ito ma'am or inaatake itong si Allen ng sakit niya, ano po yung kadalasan na sinasabi mo sa kanya? Ano lang po, pag sinusumpong po siya, basta nakahiga lang po siya, umuusap siya kasi hirap siyang huminga pag nakahiga eh. Upo lang po siya na may unan sa likod. Tapos, kumakalma lang po siya kasi may gamot naman po siya eh. Okay. Ma'am, gaano kahirap ma'am na pinagsasabay niyo po ang pagtatrabaho, especially na binabantayan niyo pa itong si Allen dahil kumbaga sinusumpong ito ng sakit niya? Mahirap po kasi imagine no, yung pangkain lang po namin sa araw-araw. Tapos yung pambayad po ng kuryente, tubig, sabay-sabay po yun. Tapos kailangan ko pang maglakad ng papel niya. Kaya minsan, yung mga tinatahi ko po sa shop, inuuwi ko pa po sa bahay. Siyempre, pag uwi ko po sa bahay, saka ko pala po itin yung mga gawa ko. Para kanabukasan, makapasok po ako. Mahirap po. Mahirap po ang sitwasyon. In case ma'am na nasa trabaho ka at nag-aasikaso nitong mga papel na kinakailangan sa gamutan ni Allen, sino po yung naiiwan kay Allen? Sino po yung nagbabantay sa kanya? Kasi kapitbahay ko po yung kapatid ko. Tinitingnan-tingnan lang po yung kapatid ko. Pero usually ngayon, wala pong pasok. Yung kapatid po niyang pangalawa ang nagtumitingin po sa kanya. Sige. So ngayon ma'am na lumapit po kayo sa programa ng Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po ma'am? Ang quotation po nung anak ko para maoperahan na ay 857,000. Minimum pa lang po yun. Kasi sabi po ng doktor ko, mahal daw po ang valvula. Dalawa po ang kailangan palitan sa kanya. Pag daw po na-operahan mo siya, nabuksan po yung puso niya, doon pa lang po malalaman talaga yung totoong pressure ng operasyon niya. 857,000 po na yun. Mas malaki pa po ang kailangan namin po. Yun po talaga, pang-opera po talaga ang kailangan niya. Opo. Talagang... Yun po ang nilalapit ko sa Ako Bicol Party. Opo. Talagang malaki yung kinakailangan nyo ma'am sa operasyon po nitong si Allen, especially maliban sa gamutan, maliban sa operasyon, meron pang gamutan na pagdadaanan nitong si Allen. So medyo malaki-laki po ito, ano ma'am? Opo, kasi may maintenance po siyang gamot na hindi naman po pala may gamot na may available sa heart center para ma-ituloy through CN. Kaya kailangan talaga may pera din pambili ng gamot, sir. Apo. Sige mama, Nanay Paula, no? Standby ka lang. At para sagutin ang pangailang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Alvin. Magandang hapon, sir. Sa mga nanonood po at mga nakikinig, magandang hapon po. Opo, ano po yung maaring matanggap na tulong nila Nanay Paula para sa anak nitong nangailang sumailalim raw sa operasyon sa puso? Ano po yung maaring niyang matanggap mula sa Ako Bicol Party List? Yes, sir. Napakinggan ko kanina yung mga sinabi at ang storya ni Nanay Paula, no? Paula Esguera po. Opo. At para sa kanyang anak na si Allen Paul Esguera. Ngayon po, kanina po at sila'y pumunta sa ating People's Day, nakita natin yung forward agad sa opisina ng Ako Bicol Party List yung mga dokumento niya. Bagamat malaki po ang kakailanganing amount ng kanyang anak sa Philippine Heart Center para sa operasyon ng kanyang puso, ay dali-dali po, siguro naman po tayo naniniwala, Ako Bicol Party List at sinisigurado po na magpapaabot po ng tulong si Kong Saldico at Ako Bicol Party List na isang significant amount na ibibigay para kay Allen Paul Esguera. 100,000 po iaambag na Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po Sir Alvin. Ano po ang magiging proseso para matanggap nila itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Opo, nakapag-submit na po si Nanay Paula ng mga dokumento sa ating opisina. Yung 100,000 po na yan. Yan, medyo naputol si Sir Alvin. Sir Alvin? Yan, medyo
naputol yung linya ni Sir Alvin. At least malinaw sa atin mga ka-aksyon na 100,000 ang iambag na tulong ng Ako Bicol Party List dito sa operasyon ng anak ni Nanay Paula. Balikan ko lang si Nanay Paula. Nanay Paula? Yes, sir. Opo, narinig niyo po mula kay Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List na garantisado po, 100,000 ibibigay po sa inyo na pwedeng malaking-laking makaambag po sa operasyon ng anak niyong si Allen. Maraming salamat po, sir, sa tulong ninyo. Sa tulong po na Ako Bicol Party List. Malaking tulong po sa amin po. Saka po kay Congressman Salsi po. Saka po sa Tabang o Ramismo. Maraming salamat po sa ginawa niyo sa anak ko. Malaking bagay po ito. Opo, maitanong ko lang Nanay Paula, kanino po nalaman na ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga kagaya nyo na nangangailangan po ng medical na asistensya? Sa Facebook po, sir, nagtingin-tingin po ako sa medical group assistance. Tinignan ko po, halos ang dami pong natulungan ng Ako Bicol. Lahat po sila nagsasabi, napakadali lumapit sa Ako Bicol. Opo. At hindi ka naman ma'am nagsisi na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Hindi po kasi natagtagal na po ng 100,000 PS po ang anak ko. Malaking bagay po yun, sir. Opo. At least ma'am na patunayan natin ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po especially sa mga kagaya nyo po. Ano ma'am? Po, sir. Opo. Sa muli, wait lang ma'am, pasalamatan natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Sir Alvin. Nanay Paula, may team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro at matanggap niyo pong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Salamat po, sir. Opo. Naway gumaling po at maging matagumpay po itong magiging operasyon po ng anak niyong si Allen. Opo, Nanay Paula, maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming programa. Thank you din po, sir. Salamat po. Opo. Yan, samantala mga kaaksyon sa ating tabang legal. Isang mister ang personal nang dumulog sa ating tanggapan upang ireklamo ang kanyang misis. Reklamo ng mister. Ikatlo na lamang daw nitong Hunyo nang iwanan silang mag-ama para sumama raw sa ibang lalaki. Para sa buong reklamo, makakausap natin sa kabilang linya na ang mister na itago natin sa pangalang Gino. Magandang hapon sa iyo, Gino. Ayan, Gino, magandang hapon. Hello, Gino? Ayan, po. ayan. Okay na. Gino, kamusta na po yung mga anak mo ngayon? Okay naman po, sir. Opo, ilan yung anak nyo dito kay Mrs.? Po? Ilang yung anak nyo dito kay Mrs.? 3 po, sir. 3. Opo, kayo ba ay kasal itong nirereklamo mong Mrs.? Opo, sir. Kasal po kami yan, sir. Ilang taon na kayong kasal, sir? Kinasal po kami, sir, 2018. 2018. Opo. So, 6 years. Opo, 6 years po. Opo, maaari nyo bang maikwento? Ano nangyari? Maaari mo maikwento sa amin paano nalabang may ibang lalaki na pala itong misis mo? Matagal na po kasi, nung po kasi, nung pinanganak yung bunso ko, tapos, doon ko nalaman na, ay mga ilang buwan, doon ko nalaman na meron silang relasyon ng nung kabit niya. Etong bunso mo, sir, ilang taon na po ito? Ano po, sir, 2 taon na po. 2 taon. Opo, paano ka kinukutuban na meron na pala itong kabit, itong misis mo? Sa una po, sir, parang lang ako kasi tutok ako sa trabaho na palagi ako nagbabiyahe ng mga gulay. Kasi ang biyahe ko, sir, gabi, hindi naman umaga. Tapos may biglang nag-chat sa account ng asawa ko. Yun pala yung asawa ng kabit, sabi, ba't daw ginamit yung account ng asawa ko
ang chat sa kanya. So, ibig... Tapos, Opo. inayaan ko lang sir kasi akala ko ano lang, narong send lang ata. Tapos nung mga nung may patay doon sa bahay ng yung tito ng ng asawa ko namatay, tapos doon pala may nangyari na yung asawa ko tsaka yung kabit nag-uusap doon sa may doon sa likod ng bahay nila. Tapos hindi pagkatapos nun sir, hinayaan ko lang kasi wala naman akong ebidensya na kung talagang may relasyon yung dalawa. Opo. Tapos nung yung kaibigan niya ay kasi sir yung kasi ganito yung una. Parang pinapunta ni yung asawa ko yung kabit niya doon sa bahay nila kasi mag-iinom. Tapos kinutuban ako sir kasi mas tinitingnan ko yung dalawa, iba na yung tinginan ng dalawa. Tapos pinaamin ko sir yung yung best friend niya. Tapos yun po nagsabi sa akin ng totoo. Meron ng relasyon. Sa pagkakala mo, sir, ilang taon na kaya o ilang buwan na itong magkarelasyon itong kabit niya? Sir, siguro kung isipin sir, mag-ano na talaga, siguro mga 2 taon may kalahati na siguro sir. Ano yung mga kadalasan na napapansin mo dito kay misis mo na kumbaga nagpapatunay na meron talaga itong iba? Sa sir, sa mga anak ko sir, parang pinapabayaan niya na sir yung mga anak ko. Hindi niya, pag umiiyak, hinahayaan niya lang. Tapos parang hindi niya na parang hindi na nararamdaman ng mga anak ko na lagpas sila ng ina nila. Ito bang misis mo, sir, itong kabit ng misis mo, kilala mo rin ba? Po? Itong kabit ng misis mo na lalaki, kilala mo rin ba? Opo sir, kilala sir kasi sa barangay nila, sa barangay namin, kilala yan kasi yan sir adik yan sir So ibig sabihin, sir, kabarangay mo itong lalaki? Di po sir, sa sa kabilang barangay sila, kasi yan kabit sir, taga-istansya, tapos kami taga-labnig. Opo. At may nakuha ka pang scandal video ng dalawa? Opo sir, meron po sir. Malinaw ba or namumukan mo ba na misis mo ang nasa video? Opo sir, po. Sa una po sir, hindi ako naniniwala kasi parang di ko matanggap na may ganon. Yung mismo sir, yung asawa kasi sir, yung kabit ng asawa, yung asawa ko, yung kabit niya, meron din asawa. Okay. Tapos yung asawa na yun nagpapatunay na yung nasa video, si Dayan tsaka yung asawa niya. Okay. Tapos nakita ko po yung tato, tsaka yung mukha niya po, kitang-kita naman po na talagang siya yun po. Saan daw ito? Ano yung mga nakita mo, sir, sa video? Yung parang inaano po ni Dayan, inahawakan yung tete ng ng kabit niya. Opo, private part ng lalaki. Opo. Tapos meron pa yan sir mga video sir, kaso hindi pa sinesend sa akin ng kapatid ko kasi may trabaho pa sir. Okay. Sir, medyo muna tayo sa mga sinasabi natin muna, sir. Maging maingat po tayo sa gagamitin nating words kasi live po tayo. Ano, sir? Opo, sir. Kung maaari, wag na natin na pangalanan na yung mga involved dito sa ating sa iyong reklamo at yung mga words natin, mag-ingat po tayo na, sir. Opo, sir. Opo, sige, sir. At binabanggit mo kanina yung sa video, yung malinaw, yung tato sa kamay ng asawa mo. Opo, sir. Paano mo nakuha itong scandal video? Doon din po sir sa asawa ng kabit, sir. So ibig sabihin, sir, itong kabit ng misis mong lalaki, meron ding pamilya at asawa? Meron po, sir. Kaya nga po, naghiwalay, sir, okay na sana yung dalawa, sir, kaso nagkalabuan naman yung dalawa dahil nga din po sa asawa ko. Okay. So, mas nauna pang maghiwalay itong kabit ng misis mo at asawa nito? Opo. Ano yung naramdaman mo, sir, nung una mong nakita itong
scandal video ng misis mo. Yun na pala yung ginagawa niya, ano? Sa totoo lang talaga, sir. Gusto kong pumatay ng tao eh. Nung nakita ko yun. Kinumpronta mo ba itong lalaki, sir, nung nakita mo itong video? Opo, sir. Kinumpronta ko po, sir. Tapos, ang lakas pa, sir, ng loob, sir. Kahit ano pa pinagsasabi sa akin, sir. Kahit nga yung ano niya, yung ari niya, sinesend niya sa akin. Sinasabi niya na mas malaki pa daw yung sa kanya kaysa sa akin. Opo. Sir, bakit mo hindi nababantayan itong misis mo? Di naman kasi ako, sir, kasi, sir, palagi naman akong nagtatrabaho pag gabi. Nung umaalis ako, nagtatrabaho ako ng simula Lunes. Tapos uuwi ako sa kanila. Miyerkules na. Tapos, pag Huwebes, aalis na naman ako. Babalik na naman ako. Sabado. Okay, so ibig sabihin, sir, habang nasa trabaho ka, nagdi-deliver ng gabi, ay meron na palang ginagawa itong misis mo. Opo, sir. Okay, sa 6 na araw na lumipas, sinubukan mo ba na tawagan itong misis mo? Hindi po, sir, kasi hindi po siya, sir, pinapagamit ata ng cellphone ng kabit niya. So ibig sabihin, sir, sa pagkakaalam mo, ay magkasama ito ngayon? Opo, sir, magkasama po, sir. Yung mismo, sir, ng kapatid ng papa ng asawa ko, yun po, sir, nagpatunay na nagsasama na yung dalawa doon sa Maynila. So ibig sabihin, sir, sa pagkakaalam mo, nasa Manila na itong dalawa? Opo, sir, nasa Sahuyo. Okay, kamusta yung mga bata na, alam ba nila na ganito yung sitwasyon nyo ni Mrs.? Yung dalawa ko, sir, na anak, hindi parang hindi pa, sir. Pero yung isa kong anak na yung ano bang tawag dun? Yung matuwa, sir. Alam, Yung sir. panganay? Yung panganay po, sir. Alam niya po kasi, sir. Sinasama din po itong anak kong panganay ng asawa ko. Sinasama pa itong panganay nyo, sir. Saan daw sila pumupunta? Kasama ba itong kabit? Opo, sir. Sinasama, sir, pag pumupunta daw sila dun sa bahay nila nung bahay ng kabit. So sinasama pa itong anak nyong panganay? Opo, sir. Ano na yung pagkakakwento niya, sir, sa'yo? Ano yung mga ginagawa sa bahay ng kabit niya? Sinasabihan ako, sir, ng anak ko nung kanina, sinabihan naman ako ng anak ko na, Papa, pumunta kami dun sa bahay kasi ang tawag na ng panganay ko dun sa kabit ng asawa ko, Piday. Tapos yun, nagkikwento siya, sir, sa akin na sinasama daw siya dun sa bahay ng kabit po. Tapos sinasabihan lang tapos parang pinapalabas lang daw ni Diana, sinasabihan yung anak ko na bumili lang ng fishbowl, ganun po. So pagdating, sir, dun sa bahay ng kabit niya, inuutusan pa itong anak nyo para makabuelo sila sa loob ng bahay. Parang ganun na din po, sir. Opo. Sa ngayon, sir, ano po yung gusto nyong mangyari ngayon? Sa ngayon po sana, sir, gusto kong mangyari na makasuhan po yung dalawa. Kasi Opo. sir, iniwan, sir, yung mga bata, sir, eh. Opo. Ganito naka-apekto, sir, sa'yo na iniwang kayo nitong misis mo? Especially Opo, sa mga sir. bata. Tapos ngayon, sir, may nakapagsabi, sir, sa akin, pinapalabas po, sir, na nakipaghiwalay daw ako, sir. Hindi naman ako, sir, nakikipaghiwalay. Pumunta lang ako dito sa amin kasi nagtrabaho ako. Tapos ngayon, sinasabi niya na nakapaghiwalay daw ako. O sige. Ay, sir, pwede nyo bang maikwento kung paano kayo naghiwalay nitong misis mo? Sir, nung 3 yata ng June, tapos pumunta ako sa bahay nila, tapos yung mama niya, nakausap ko, ang sabi, umalis na daw si Dayan ng 3:00 ng hapon. Tapos Apo. Parang parang ang alam ko lang nasa kaibigan. Tapos yung mga ilang araw, inanap ng mga pinsan. Tapos doon na po, sir, nalaman na nandun na daw sa Maynila. Opo. Ano yung nagsasama na daw yung dalawa. Opo, ano yung kinikwento mo dito sa mga anak nyo na
iniwan na pala sila ng nanay nila. Actually, sir, hindi pa ako nagkukwento, sir, sa mga anak ko. Yung ano lang, sir, kinikwentahan ko, yung pinipintuhan ko, yung ano, yung panganay ko po, sir, kasi yun lang po siya nakakaintindi. Yung bunso mo, Nasabi- sir, kamusta? Ano po, sir? Yung bunso mong anak, kamusta? Hindi, sir, okay, sir, eh. Opo, bakit po, sir? May nararamdaman ba itong Kasi, sakit? sir, pag gabi, sir, kasi, sir, itong bunso ko, sir, dumedete pa to, sir, sa kanya, eh. Pag Opo. gabi, inahanap niya yung mama niya, tapos umiiyak kasi sabi niya magdedede daw. Pinapadede ko, sir, sa battle. Opo. Kadede naman, sir, kaso lang hindi talaga siya nabubusog. Kunti lang yung dinididi niya. Opo. Sa ngayon, sir, kamusta na paano mo na pinagsasabay itong pagtatrabaho mo at at the same time pag-aalaga sa mga anak mo? Mahirap, sir, eh. Di ko alam kung anong gagawin ko. Opo. So ngayon, sir, ang pinakaplano mo ay sampa ng kaso itong misis mo. Opo, sir, yun na lang, sir, ang ano, magagawa ko sa ngayon. Ano na lang, sampahan ko na lang sila ng kaso. Opo. May gusto ka ba, sir, na ipaabot na mensahe sa kanya? Malay mo, nanonood siya ngayon na hapon. Mensahe ko na lang, sir, ano, sana inisip niya yung Sige, sir. sana bago man lang siya umalis, inisip niya yung mga anak niya. Sobrang bata pa nila eh. At kung meron ka, sir, na mensahe dun din sa kabit ng asawa mo, ano yun, sir? Sana masaya ka na sinira mong pamilya ko. Hindi ako titigil at di kayo nakukulong dalawa. Sige, sir, ilabas nyo lang ang sama ng loob nyo dahil naintindihan po namin kayo kung gaano kasakit ito para sa'yo. Kasi sino ba naman na tatlo pang yung anak mo na iniwan sa'yo at especially yung bunso mo ay dumidede pa dito sa misis mo. Opo, sir. Yung ano nga, mas pinoproblema ko ngayon, sir, yung isa kong anak eh. Kasi meron siyang sakit na autism. Pag nagtatrabaho ka, sir, sino yung naiwan sa kanila na nagbabantay? Pinsan, sir, yung dalawa kong anak, inahatid ko dun sa bahay ng asawa ko, dun sa mama niya, siya pinapaalaga ko siya. Tsaka yung isang bunso ko, sir, sinasama ko na lang, sir, pag nagbabiyahe. Opo. Kasi ito, sir, na plano mong magkaso dito sa misis mo, hindi po ito biro, ano? Lalo na't may ebidensya ka rin na pinanghahawakan ngayon. Opo, sir. Okay, sir. Sa ngayon, sir, ready ka ba sa magiging proseso para makapagsampa ng kaso laban dito sa misis mo? Opo, sir. Sige. Sir Gino, standby ka lang kasi sinubukan ng aming team na agilapin ang kinaroroonan ng misis ni Gino, ngunit sa ngayon ay bigo namin itong makontak. Pero dahil na nais na pagsampa ng formal na reklamo ni Gino, idudulog natin ito sa tanggapan ng pulisya. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Janizar Hobe, ang investigador ng Manila Municipal Police Station. Magandang hapon sa iyo, Sargento. Magandang hapon po, magandang hapon sa mga nakikinig at nanonood sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Opo, sir, may reklamo po ng isang mister sa kanyang misis na di umano'y maaari ba siyang makapagsampa ng kaso itong laban dito sa misis niya gamit itong ebidensyang hawak niya na di umano'y scandal video ng kanyang misis kasamang pinaghinalang ibang lalaki nito, sir? Opo, maaari pong kasuhan yan ang kanyang asawa Opo. ng kasong adultery. At mabigat ito, sir, na ebidensya na pwedeng talagang makakapagdiin dito sa misis ni Gino. Opo. Mas magandang mabigat ang ebidensya, mas mabigat din pong penalty na maaaring ipataw sa kanila. Opo.
Napabanggit nyo, Sargento, na ang kaso na pwedeng kaharapin itong misis ni Gino is adultery. Opo, opo. Opo, ano po ang magiging proseso nito para sa pagsampan ng kaso laban dito kay miss ni Gino? Kung dahil po tinatawag po itong private crime, siya lamang po ang maaaring magsampa ng kaso dito sa Municipal Police Station namin sa Malinaw, Opo. si Gino. At Opo. may meron po siyang mga testigo at saka yung sabi pong hawak niyang ebidensya, maaari na po yun na gamitin natin para may sampa na agad mismong reklamo. Opo. At ito po, Sargento, maitanong ko na rin, gaano po kabigat ang kasong adultery? Ano po yung pwedeng kaharapin na penalidad? May kulong po ito na may kulong po itong 4 years to 6 years. Opo. Opo. Kung meron ka, sir, na mensahe dito sa misis ni Gino, ano po yun, sir? Kung makakausap pa man ni Gino si misis niya na si Ana, kung gusto pa naman na magkaayos nila, maaari pa naman. Silang dalawa lamang makakapag-ayos ng kanilang problema. Pero Opo. kung desidido talaga si Gino na isampa ang kaso, basta nandiyan po yung lahat ng ebidensyang hawak, maaari po natin isampa ang kaso. Opo, malinaw na malinaw po, Sargento, no? In case po na gusto magsampa ng kaso itong si Gino, ay bukas na bukas po ang Malinaw MPS para matulungan po ito sa pagsampa ng kaso laban dito sa kanyang misis. Opo, at kung maaari na hindi naman siya makapunta rito, kami ang pupunta sa kanya dahil sa nabanggit na kanina na meron siyang anak na autism, baka medyo kulang yung oras niya papunta rito. Kami ang pupunta sa kanya. Opo, tama po. Sir, dahil po dyan, maraming salamat po, Sargento. Yan po ang investigador ng Malinaw MPS. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Sige po. Balikan ko lang si Gino, Gino? Opo, narinig nyo si Sargento in case na willing ka na magsampa ng kaso, ay bukas na bukas itong Malinaw MPS para matulungan ka sa sampa ng kaso laban dito sa misis mo. Opo, sir. Opo, kung meron kang mensahe dito rin sa lalaki ng misis mo, ano yon? Ano po, sir? Kung meron kang huling mensahe dito sa kabit ng misis mo, ano yon? Sana, sir, sana iisipan niya lang yung mga anak kong naiwan. Sana hindi niya na tinulad yung mga anak ko sa anak niya na iniwan niya na lang. Opo. In case na, opo, Kuya Sir Gino, in case na bumalik sa inyong yung misis mo, tatanggapin mo pa rin ba? Depende, sir, kung hingi siya ng tawad. Kung magbabago siya, bakit hindi, sir? Opo. In case na hindi po, sir, talagang desidido ka na sampan itong kasong itong misis mo. Opo, sir, talagang desidido lang po ko, sir, na sasampahan ko talaga sila. Opo, dahil po dyan, Sir Gino, magpapadala kami ng team dyan sa inyo, Gino, at sasamahan ka namin sa tanggapan ng Malinaw MPS para sa formal mo ng pagsasampa ng kaso. Opo, sir. Opo, kung meron kang mensahe, sir, ano po yon? Sana po, kung marinig man po ito ng asawa ko, sana pinapatulog ka ng konsensya mo. Di mo man lang iniisip yung mga anak natin. Ang babata pa nila. Opo. Sige po, Sir Gino, asahan niyo po na ang aming team ay tutulong po sa inyo hanggang sa makamit mo po itong hustisya laban Opo, sa sir. misis mo. Thank you po, sir. Sige po, sir. Maraming salamat po. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang mula pa sa Romblon, humingi ng tulong mabayaran ng hospital bills dito sa nagkakalagang 95,000 pesos. Ang Ora mismo nating pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo.
para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula ulit sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ginang mula sa Romblon ang naospital sa Maynila dahil sa sakit na natamo sa bituka. Para sa detalye makakausap natin ang hipag ni Babylin Masangkay na si Maylene Galios. Magandang hapon sa iyo, Maylene. Opo, kamusta na po yung kalagayan ngayon ni Babylin? Medyo okay na po. Makakatayo na rin naman po siya. Opo, ilang araw na siyang naka-confine po dyan sa ospital? Na-admit po siya noong May 28 ng alas 3 ng hapon na emergency room po siya. Opo. So, magkakalating buwan? Opo. Opo. Ano raw itong natamo niyang sakit sa bituka, Nay? Yung ano po kasi, no, nung pinasitista namin siya, nakitaan siya ng yung kanyang bituka ay yung large intestine niya na mamaga. Tapos may nakita po siyang bato, mga bato po. Tapos madami pong kulani ang bituka niya. Ngayon po, yung bukol po, kailangan pong maoperahan sa agad. Sabi ng doktor, kasi po baka magiging cancerous daw po kasi yun. Opo. Yung sa bato po, i-disregard naman na lang daw muna. Basta unahin pong matanggal yung bukol sa kanyang bituka. Opo, gaano niya... Pinagtatain na po kasi siya ng dugo. Opo, gaano niya na ito katagal na iniinda, Nanay Galios? Gaano niya na ito katagal na iniinda? January pa po kasi na nararamdaman na sumasakit na po ang kanyang tiyan. Tapos hindi po siya makadumi. Pag dumumi po siya pa kunti-kunti lang, yun lang po ang ano niya, hindi siya makadumi. Opo. Tapos nung mga May, yun po, na dumi na po siya ng dugo. Ang nilalabas na po niya ay yung dumi na may dugo na po. Opo. So, galing pa siyang Romblon, ma'am, tama pa? Ay, tama po ba? Opo. Maaari niyo bang maikwento sa amin kung paano... Sa Romblon po kasi walang espesyalista po doon na yung mga gastrologist. Mga normal na doktor lang po ang ginagamot po doon. Wala pong major operation doon. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, from Romblon, lumuwas siya ng papunta po dyan sa inyo sa Maynila para lang magpagamot. Opo. Ito po bang si Babylin, meron po ba siyang pamilya na naiwan po doon sa Romblon? Wala po. Taga Mindoro po siya. Yung sa Romblon po, nakapag-asawa po siya ng taga Romblon po, taga Ojongan. Ah, taga Romblon. So, meron na itong mga anak. Meron po itong mga anak? Merong isa po, pero madami na sana po anak niya, kaya lang po lagi po siya napupunan. Sa ngayon, ma'am, sino po yung naasahan po ni Babylin? Pa? Sino po yung naasahan ngayon ni Babylin? Wala po siyang inaasahan, kundi kami lang po na sa side ng asawa niya po. Yung mister niya, ma'am, tumutulong ba sa gamutan ni Babylin? Yung mister niya po ay construction worker po, tapos siya po ang bantay ngayon, hindi po nakakapagtrabaho. Ah, okay. So ano yung pinakakailangan ngayon ni Babylin? Yung pambayad po ng hospital bill po namin kasi po napakalaki po. Wala pa po doon yung doctor's fee po. Opo, nasa magkano daw, ma'am, yung
Lahat-lahat. Bali po, aabutin po kami ng 200 po, kasama po ang doctor's fee. Okay. In case na mabayaran na po itong hospital bill ni Baby Lynn, maaari na ba siyang makalabas ng ospital or kailangan pa siyang manatili sa ospital? Dapat po makakalabas kami ngayon o bukas po. Sige ma'am. So yun na lang talaga yung kailangan nyo, yung hospital bill. Opo. Sige ma'am, standby ka lang po dyan ma'am, para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linyang muli ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Hi sir, magandang hapon po ulit. Opo. Opo. Sa muli, meron tayong kababayan na nangangailangan po ng tulong sa Ako Bicol Party List. Nasa 95,000 pesos po itong hospital bill ni Baby Lynn. Ano po ang maring maitulong ng Ako Bicol Party List sa alalahanin ito? Hi sir, tulad po ng nasabi natin kanina, sorry pat naputol kanina yung linya, baka hindi maganda yung reception natin. Opo. Actually, itong si Baby Lynn po, yung pasyente po natin, nakita na rin po yan. Na-approve na rin ho ni Kong Saldi at na Ako Bicol Party List po yung kanyang problema na hospital bill dyan sa QMMC po, dahil po itong si Baby Lynn ay nakakaranas po or may karamdaman na upper rectal carcinoma. So ngayon po ang handog po ng Ako Bicol Party List, kanina lang po inaprobahan po, 95,000 po yung kanyang hospital bill ay ginawa na pong 100,000 para pinasobrahan ng konti ni Kong Saldi. Opo, ora mismo na Sir Alvin. Opo, Sir Alvin, paano nila ito matatang... Mismo 100,000 po, Opo. guarantee letter. Sige po, Sir Alvin, paano po nila matatanggap na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ano po yung pwedeng proseso para makuha na nila itong tulong? Actually po, naiproseso na natin yan. Nag-request na tayo sa DOH ng na 100,000 worth ng guarantee letter. Na ipinoproseso na yan kaninang tanghali. At ang mangyari lang po, wala na pong gagawin po ang pasyente kung hindi hintayin na lang po ang tawag ng ating Ako Bicol staff. Siguro bukas makalawa ay sana maiproseso na ito ng Department of Health. Now, at once na lumabas na ito at naisubmit na sa atin sa opisina ng Ako Bicol Party List, tatawagan na po siya agad para ikunin niya na yung guarantee letter na 100,000. Ayun. At least, sigurado na may 100,000 na matatanggap po itong si Baby Lynn. Yes, sir. Basta hintayin lang po nila ang abiso o mensahe o tawag ng Ako Bicol Party List staff sa kanila. Opo, kung meron po tayo, Sir Alvin, na mensahe sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal, ano po yun, Sir Alvin? Opo, sa mga kababayan natin na nais humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List, mangyari lang po ay dumalaw o pumunta tuwing Lunes, alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali dito po sa ating North Gate ng Kongreso sa Batasan Hills, Quezon City. At isumiti lang po yung mga requirements po na kanilang alam at nabasa. At tsak po yan, ipoproseso na agad ng ating mga staff yan ng Ako Bicol Party List. Opo, wala pong babayaran, Sir Alvin. Libre po itong serbisyo ng Ako Bicol Party List. Hello, sir. Yes, yes. Wala pong itong kapalit, Wala pong kapalit ito. Basta po, kompleto ang ating requirements na dinala, ipoproseso po yan at tutulungan po kayo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po at mabuhay po ang Tabang Ora mismo. Opo, balikan ko si Nanay Maylin. Nanay? Opo, narinig nyo po na garantisado 100,000 pesos po ang matatanggap nyo mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. May team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at alalay upang masiguro po na matatanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Salamat po ako sa Bicol Party List at kay Congressman Saldico at sa Tabang Ora mismo sa pagtulong sa akin ngayong araw na to. Maraming salamat po. Opo. At maraming salamat po, Nay, sa inyong tiwala sa aming programa. Opo. Thank you po. Opo, naway... Maraming salamat po. Opo, naway gumaling na agad itong si hipag nyo, si Baby Lynn. Thank you po. Opo.
At yan ang mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang mas